Sa ating pagpapatuloy sa paglalakbay sa buhay, may mga bagay na dapat nating ginagawa kahit na ayaw natin. May mga bagay na dapat din nating iniiwasan kahit gaano pa natin ito kagusto. Dahil kadalasan, ang kagustuhan natin ang siyang magpapahamak sa atin. Baliwala ang karunungan kung wala ka namang disiplina. Baliwala ang galing kung hindi ka naman magtsatsaga at magpapasensya. At baliwala ang mga kaloob kung hindi mo naman gagamitin ng tama. Pero, bakit nga ba kailangan mong gawin ang mga bagay kahit nasalungat sa iyong gusto? Bakit nga ba hindi pwedeng mamuhay ng iyong gusto ang laging masusunod? Ano nga ba ang mga maaabot natin kung magkakaroon tayo ng disiplina at pagtsatsaga? Halika at samahan niyo ako sagutin ng mga katanungang ito. Dahil sa paglalakbay, mas madami, mas masaya. Ako si Clint at kagaya niyo, ako ay isang manlalakbay. Kung mapapansin nyo, ako ay nag-exercise. Malamang alam kumakanta, obviously. Ginagawa mo! Pero seryoso, ang hirap magdesisyon na from now on, ilalet ko na siya. Ang hirap mag-decide na from now on, mag-exercise na ako. Nakapagod kaya? Kayo kaya? Try nyo. Ay, nakakawa yan. Pero dahil kailangan, ayan, sinimulan ko na. Gusto nyo ba malaman kung bakit kailangan ko mag-exercise? Pilitin nyo ako. Ay, kapilit yan. Pero ito na nga, sasabihin ko na. Matagal na kasi ako maraming nararamdaman sa katawan ko. Lalo na nung makilala ko siya. Sheesh! Lalo nang tumuntong ako sa mid-20s. Paano ba naman kasi kung ano-anong kinakain, tapos nagpupuyat pa, tapos wala pang exercise, tapos na-in-love pa, Saan ba yun? Ay, mali. Kaya yan, ang resulta. May high blood, mabilis mapagod, mabilis singalin. Kung sinabi ko nga sa nanay ko, ang sagot ba naman ay, ayan, kaka-cellphone mo yan. Nice. So yun na nga. Last October, nagpa-physical exam ako dahil requirements sa work ko. And nung makuha ko ang result, ang findings ng doctor ay, I'm sick. So sick of love songs, so tired of tears. Ay, kinanta pa nga. Ang sabi ng doktor ay mataas daw ang bad cholesterol ko sa dugo. And yun daw ang nagkukos ng high blood ko. And pag hindi pa daw magamot, pwede daw yun maging sanhi ng stroke, sakit sa puso, sakit sa kidney, at kung ano pang sakit na mas masakit pa sa breakup. And isa pang findings ay, obese daw ako, which is hindi ko matanggap actually. Pero ayun, yun yung reason kung bakit nag-start na ako mag-gym. Aside sa pag-gym, less rice na rin and more veggies and fruits. Tapos ang pinakamahirap gawin talaga ay yung kailangan mong matulog ng maaga. Ewan ko ba, bakit ang daming magandang panoorin sa cellphone habang palalim ng palalim ang gabi? Ay, kaka-cellphone ko nga siguro ang dahilan ng lahat ng nararamdaman ko. Meron din akong iniinom na gamot. Pero thank God kasi wala namang binigay sa akin na maintenance. Pero alam nyo, meron akong realizations dahil dito. Kung mapapansin nyo, most of the things that will make our lives worth living requires discipline, self-control, consistency, and faith. Because without these traits, we cannot achieve them. On the other hand, most of the things that can destroy us are those that satisfy our emotions and cravings. Take note, the former can only be acquired through wisdom, while the latter are already innate to us, meaning it's already in our nature to crave those things. What does it tell us? It tells us that we should not do what we want. Let's just say for example, gusto ng katawan ko na magpuyat pero sinasabi ng isip ko na kailangan ko matulog. Para masunod ko ang nasa isip ko, kailangan ko ng disiplina sa sarili. Pero dahil nga likas na sa katawan ko na gustuhin na magpuyat, kaya naman mas madali yun sundin. On the other hand, kahit na alam ko na kailangan kong matulog ng maaga, mahirap pa rin para sa akin sundin yun dahil hindi yun yung gusto ng katawan ko. Another example is sa paggastos. Gusto kong bumili ng bumili pero my conscience says na kailangan kong magtipid para maging handa sa future. It's already innate to us to get and to get, kaya mas madaling gawin yun. Samantalang sa pagtitipid, kailangan natin ng self-control. Kahit din sa paggawa ng tama, mas madaling makisama kahit na mali ng ginagawa ng mga kasamahan mo kaysa sa pag-stand sa kung anong alam mong tama kasi your body desires belongingness while your conscience wants to prioritize your integrity. I can go on with a lot of other examples regarding this. Pero bakit nga ba? Bakit nga ba hindi pwedeng yung kagustuhan na lang natin ang laging masunod? Bakit nga ba hindi pwedeng yung mga bagay na dapat nating gawin ay kasundo na lang din ng mga cravings ng katawan natin?
Ito ang mga na-realize ko. Una, it's the world telling us that it does not revolve around us. The life we live is neither meant to just serve you, nor it is meant to just please others, but rather, its ultimate meaning is to serve its creator. If you serve just yourself or others, you will end up destroying your life. You will be a narcissist if you only think about yourself. On the other hand, you'll be a martyr if you only think about others. And one way or another will just force you to abuse your body and compromise your integrity. Meanwhile, serving the Creator will cause balance to your life. Moreover, it will fulfill your life's ultimate purpose. Just as Jesus lived in stature and in wisdom, and in favor with God and man as stated in Luke chapter 2 verse 52, you will also be able to have balanced lifestyle if you will live your life obeying His will. We all know that Jesus lived in this world focusing on obeying the will of the Father to Him. And because of that, He managed to live in stature, which is physical aspect, and in wisdom, intellectual aspect, and in favor with God, which is spiritual aspect, and men, which is social aspect. The Lord promised a life worth living for all those who will follow Him wholeheartedly and steadfastly. Kaya pala the first greatest commandment is to love God with all your heart, soul, and mind. And kasunod na lang yung love your neighbor as yourself. Kasi kapag inuna mo si Lord, everything else will just follow. Pangalawa, it's not true that the beginning is the hardest part. It's harder to maintain what you started than to decide that you will start it. Kaya nga mas marami ang nagsimula pero hindi rin napagpatuloy ang kanilang sinimulan kaysa mga nakatapos ng kanilang goal. Sa usaping kalusugan, hindi sapat na mag-start ka lang na mag-exercise at kumain ng masusustansyang pagkain. Kailangan maging consistent ka rin sa mga sinimulan mo, or else magkakasakit ka pa rin. Kasi kahit gaano pa kaganda ang simula mo, baliwala lang din yun kung titigil ka rin after a certain period. Ganun din sa business. When you're starting a business, it's not how grand your opening is, but rather how long will you maintain and improve your business. And ganun din sa pag-serve sa ating Creator. It's not how eager you were when you started as a Christian, but rather how you finished your race. Sa katapusan ba ng buhay mo, do you think God will tell you, "Well done, good and faithful servant"? Pero, paano nga ba magagawa lahat ng yan? Many have tried to follow Jesus but failed. And it's because they rely to their self-efforts. We are limited and all fall short to His glory. None of us is worthy. That's where grace comes in. Part of God's grace is the descent of the Holy Spirit after the ascent of Jesus to heaven. And when you accepted the Holy Spirit as part of your acceptance to the salvation He offered, you will also receive the fruits He brought, such as love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. And since those are fruits, it means na hindi mo na kailangan paghirapan yung mga yun, because those are byproducts of living by the Holy Spirit. But you have to take note, you should live by the Spirit. Living by the Spirit means denying yourself and obeying God's words, and to know His words, you should keep on communicating with Him through praying and Bible reading. With constant communication, God reveals Himself to you and He transforms you. Hanggang sa hindi mo mamamalayan na yung response mo sa sinful nature mo ay nagbabago na rin. Without exerting effort, your former worldly perspective ay napapalitan ng godly perspective. Kaya naman yung dating mga mahirap tanggihan na temptations ay kayang-kaya mo nang tanggihan ngayon. So guys, I hope na may mga natutunan kayo sa aking mga naging realizations. Hanggang sa muli, magsiingat ang lahat sa ating paglalakbay sa buhay.